again, Mamasita Nicoll, of course. If you are new in my channel, please don't forget to subscribe after you watching my video. Since nandito tayo sa hotel, so mag-walking tayo guys. So, see you there. So guys, nandito na tayo sa labas. Ang ganda ng panahon guys kasi hindi masyadong malamig. So, hindi din foggy guys. Perfect time na lumabas tayo para makita nyo din kung ano ang mga view dito sa hotels. May leftover pa rin guys na mga snow dito sa labas. Kung makikita nyo, hindi pa rin nagmi-melt. So, okay lang yan kasi mostly nawala na talaga. Diba? Kita nyo yun. So, makikita nyo talaga yung mga mountain dito guys. Super ganda. Diba? Ganda nyo. Ganon. So guys, sa malapit sa hotel namin, mayroong mga bus dyan. Iwan ko kung pang rent lang yata yan. Hindi ko alam. Para siyang pang camping. Oo, parang RV nga yan. So, dyan oh. So, sa likod ng hotel namin guys, ito yung view. Mountain. Sa Colorado Spring to. So, super ganda talaga yung bundok dito guys. Kaya lang yan. So, dito ako naka-stay guys sa Town Place Marriott guys. Ito yung back niya. Ganyan. Hindi siya masyadong malaki na hotel. Mostly malaki yung mga hotel ng mga Marriott. Pero ito, maliit siya. So, ito yung sign sa hotel guys. Town Place Suite Marriott. So, ang cute diba? So, sa another side guys, ito yung view. Another mountain na naman. Ganon. Maraming buki dito. Bundok. Kung sa Tagalog pa. At saka sa front naman, I think same hotel lang yan eh. Kasi kamukha lang sila eh. Parang kambal. Yung puno nila dito guys, para sa Christmas tree. Kaso, na-brown siya kasi parang napatay kasi sa winter yata sa lamig. Pero super nice siya. Tingnan. Diba? Saan kayo nga na view? Super peaceful kasi wala masyadong tao dito. Kasi busy sila sa trabaho. Daytime kasi, pag daytime, wala ka masyadong makikita tao dito. So yung mga puno dito guys, namatay na. Kasi hindi yan pang winter eh, pang summer yata to na puno. Pero babalik pa rin yan pag mag-summer na. So may nakita tayong table dito, baka mag-upo tayo no. Super ganda talaga ng ano nila dito, puno, parang Christmas tree no. So guys, may nakita akong donation dito. So bibili siya. Ganun. Super laki niya guys. So sa Amerika kasi guys, pag lalo na yung mga mayayaman, dinidonate nila yung mga damit nila. Hindi yan tinatapon para sa mga taong hindi maka-afford na bumili. Mga sikanhan ba? Ganun. So ito guys oh. Ang laki ng bundok. Yes, nakatabong talaga yung bundok. Kaya hindi masyado nakikita yung building at kabahay kasi super laki ng bundok. Akala nyo sabi ko walang bundok no? Kaya maraming bundok yan. Ang ganda ng puno oh. So
guys, medyo malayo-layo na yung pinuntahan natin, no? Pero okay lang, gulang pa rin. So, let's go! So guys, yung bus pala na sinasabi ko, yung parang sabi ko RV, hindi pala RV. Delivery pala to guys, mga discover sa Goodwill guys. So, our volunteer. Ito siya. Sa ganda talaga ng view guys, no? Pero yung bundok talaga, hindi talaga yan nawawala. So guys, may pins pala dito. So hindi tayo makapunta talaga sa pinakadulo ng bundok. Makikita niyo yan. Sobrang linis talaga dito, no? Wala kayong makikitang basura kahit isa lang. Ganito ka ano dito, guys, sa Amerika. Strict talaga sila sa mga basura, hindi katulad sa Pinas, di ba? Pero dito magtapon ka, may multa. So guys, kung nakikita nyo, nakaupo muna ako dito, nag-relax ako kasi malayo-layo din yung pinuntahan ko. So I hope na makauwi na tayo sa hotel kasi uhaw na ako. So, see you there. So guys, nandito na ako sa hotel. Pero, nasa loob ako ng sasakyan. Kasi, yung asawa ko, nandoon na sa room namin. Alam nyo naman yung hotel na hindi masyado kalakihan. So anyway guys, may shout out ako. Si Boy Tuba, may YouTube channel siya guys. And I hope mag-visit kayo doon kasi maganda yung mga content niya. So, thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell so you're always updated for my new video. Bye guys!